Dawatik man nga tumakder tayo amin, ket lukibon tayo iti Biblia tayo iti libro iti Deuteronomy chapter 6. I am going to speak to you this afternoon on God's plan for our family. God's plan for our family. Adu kakabsat dagiti mabuya tayo ken mabasbasa tayo nga libro nga maka-i-provide kada tayo iti teknik ken wagas iti panangbuangay iti pamilya. But kada tayo nga anak iti Apo, deti Bible isuti manual tayo iti panangbuangay iti pamilya. Ulitet, the Bible is our manual in raising up our families. Da kayo man ket lolo ken lola wenno padak nga naganak nagpadpadakkel ti babasit pay nga ubing wenno single nga agplamplano nga agasawa wenno agkarkararag nga ipaayan iti Apo iti anak para kada tayo amin daytoy nga mensahe. Dinggen nyo kakabsat, be open in your heart and mind and listen attentively and intently as I show and explain to you God's master plan for our family. Deuteronomy chapter 6, manipod iti verse number 4, aging gana iti verse number 10. Kunana ti Biblia, I want you to read with me, tapnon hangkayumot nga mabanglesan iti katay. Agbasa tayo, verse 4 English, ready go. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. And these words which I command thee this day shall be in thine heart. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. And thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and they shall be as frontlets between thine eyes. And thou shalt write them upon the posts of thy house, and on thy gates. And it shall be, when the Lord thy God shall have brought thee into the land, which he sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give thee great and goodly cities, which thou buildest not. We will continue that next time. But let us pray right now. Manalangin tayo. Okay? Dakilang Diyos, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sa ipinagkaloob mo na pagkakataon na kami ay makapag-aral at matuto sa iyong salita sa Biblia na magpuprovide sa amin ngayon ng master plan on how we are going to raise our families. Salamat, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated now. Bakit po sa loob ng isang taon na may 52, 53 na linggo, ay nagtalaga tayo ng isang araw na wala tayong tatalakayin, kundi patungkol sa pamilya? Bakit pag-uusapan ng church ang pamilya? Hindi ko alam kung pinag-uusapan itong topic na ito sa mga eskwelahan. I do not know if schools made it a part, an integral part of their curriculum to discuss about family. Well, for sure, in our government, meron po tayong mga departamento na ang tinatalakay ay tungkol sa pamilya. Subalit, ang mga manual o books na ginagamit ay based sa mga sociologist na ang pinag-aralan ay tungkol sa society. Malaking tulong ang mga research work ng mga sociologist upang makapagbigay sa atin ng mga statistics tungkol sa mga marriages, tungkol sa mga anak, at mga family. Subalit ngayong hapon na ito, kung meron pong may kakayanan at may authority
na makakapag-provide ng tama at katotohanang aral tungkol sa pagpapalaki ng pamilya. Yan po ay dinelegate ng Panginoon sa church. Primarily sa kanyang mga lingkod. Ang mga pastor ay boses ng Panginoon. Sila ay tinig ng Diyos na magpapaliwanag ng kanyang salita at ulat tungkol sa pagpapalaki ng pamilya. That is why it is a neglect in the part of a church to not tackle the issue of family. When a pastor or a church, hindi man lang niya diniscuss at hindi man lang niya tinalakay o ibinigay ang mensahe patungkol sa pamilya, he failed in his duty as a servant of God. Because from the book of Genesis hanggang Revelation, kompletong Biblia po yan, madalas pong tinalakay tungkol sa pamilya. Sa Old Testament, tinalakay ang pamilya sa bansang Israel. Yun na nga po yung ating binasa. Sa New Testament, tinalakay ang pamilya sa church. Kaya kung merong dapat na magbigay ng aral sa mga tao tungkol sa pamilya, it should come from the church. It should be heard from the pulpit, from the desk of every pastor and servant of God. Naririnig na natin ang sinasabi ng mga sociologists. Naririnig na natin ang sinasabi ng mga psychologists. These are the research and study and many things more. They are all scientific. Pero po, wala pong pinakamagandang pundasyon kundi ang salita ng Diyos, ang Biblia. Sa Matthew chapter 7, verses number 24 hanggang 27, makikita natin ang dalawang tao na nagtayo ng kanyang bahay. Matthew 7, sabi ron, "Therefore whosoever heareth the sayings of mine, and doeth them, I will liken him unto a wise man, which built his house upon a rock. The rain came down," the Bible says, "and the floods came, the winds blew, and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon the rock." Yung wise man, mga kapatid, tinayo niya yung kanyang bahay sa bato. Ang punto dito, makinig po kayong maigi, kayong mga mag-aasawa, hindi kagwapuhan o kagandahan ang siyang garantiya ng isang matibay na pamilya. Wala kong pakialam kung gwapo ang mapapangasawa mo o maganda ang mapapangasawa mo. Sapagkat it is not the design of the house. It is about the foundation where the house is built upon. Naunawaan po natin. Kaya kung nakita nyo yung ating binasa, maganda yung bahay, pero ang talagang nagbigay sa kanya ng seguridad ay yung pundasyon. The foolish man built his house upon the sand. Malamang ay maganda yung bahay, maganda ang disenyo, maraming kwarto, but because it was founded upon the sand, when the rain came down and the floods came up, the house collapsed and was destroyed. Listen to me. If our homes will be destroyed, if our homes will fail, society will fail. Society fails to understand that the key to a strong government is not just the governance itself, but it comes from every home and family. Kaya nalarapat lamang na ating pag-usapan tungkol sa pamilya. Ngayon, makinig po kayong mga tatay at mga nanay. Huwag basta-basta naniniwala at huwag basta-basta maging suki ng mga magagandang pakinggan na mga aral at turo, lalong-lalo na kung ito ay nanggagaling sa mga unsaved
o mga ungodly. Maganda na nasuriin natin ito. Pero para tayo ay, we could ma-escape natin ito. Hantayo nga maikawag kan maisagmak kadagiti nga banbanag kakabsat. Maganda na malaman natin ang katotohanan. Ngayon, hindi ko na patatagalin. Yung ating binasa, ito ang ibinigay ng Diyos na magsilbing pundasyon ng ating mga tahanan. Ang tinalakay ng Panginoon na dapat magsilbing pundasyon ng ating mga pamilya ay patungkol sa pag-ibig sa Diyos. Listen to me. If a father and a mother and the children and the whole family will only learn to love God, they will be safe and okay all throughout their lives. Ang aking tanong sa isip ay ito, bakit sa dinami-dami ng mga pwedeng ibigay ng Diyos na dapat maging pundasyon ng pamilya, bakit itong pag-ibig? Subukan po nating pag-usapan. Hindi ba mas maganda na ang pundasyon para maging matibay ang pamilya, ang dapat talakayin financial literacy? Pag sinabi nating financial literacy, pinag-uusapan po natin dyan ang financial management. Alam niyo po, pakinggan niyo ako. Magandang pag-usapan ang financial literacy. Financial management. Sa makatuwid, ako po ay may topic tungkol dyan. Biblical po ito. Ginamit ko po yung GSIS Plan of Financial Management. Alam nyo naman na ang GSIS, yan po ay insurance system para sa mga government employees sa Pilipinas. Pero may personal po akong kahulugan, sang-ayon sa turo ng Biblia. Kunin nyo po, letter G, give generously. Yan ang dapat una sa financial management mo. Give generously. Letter S, save objectively. Huwag ka lang magtabi ng pera para masabi may milyon ka sa bangko. Pag ikaw ay nagtatabi ng pera mo, it is for a specific purpose. Kaya kung meron kayong pera sa bangko, ito ang aking tatanungin sa'yo. Para saan yung iniipon mo sa bangko? Pag hindi mo masagot yan, nagkakasala ka sa Diyos. Because you are hoarding. God did not intend for the money to be hoarded. Kaya nga galit na galit ang Diyos doon sa binigyan niya ng isang talento na itinago niya na wala namang purpose ng pagtatago niya doon sa talento. Yan. Biblical yan. Gusto niyo makapakinig ng financial literacy? Biblia ang pinakamagandang panggagalingan. Letter I, invest wisely. Invest wisely. Nasa Biblia din yan. Ang sabi doon sa Ecclesiastes, maglagay ka ng bread, magbigay ka sa 9 o 10, dahil hindi mo alam, sabi niya, magtanim ka sa 9 o 10, dahil hindi mo alam kung alin dyan ang magtutubo. In other words, do not put all your egg in one basket. O, kayo, pakinig kayo ng pakinig sa mga financial coach at kung sino-sino pa. Pumunta kayo sa Biblia dahil pag sinunod mo yan, siguradong pagpapalain ka ng Diyos. Ngayon, kung sino-sino lang ang sinunod mo na prinsipyo, papaano ka pagpapalain ng Diyos? Yung kanyang salita, yun ang kanyang pagpapalain. Basahin mong Ecclesiastes. Di ba? Yun yung sinasabi nila, do not put all your egg in one basket. Nasa Ecclesiastes yun. Di ba? And then lastly, letter S, spend discreetly. Spend discreetly. Anong ibig sabihin yan?
mag-isip ka bago ka gumastos. Hindi yung gumastos ka na, saka mo inisip at sinabi mo, teka, ba't ba natin binili yun? Nagsisisi ka ngayon na ginastos mo yon. Nagsisisi ka ngayon na binili mo yon. Pinag-isipan mo dapat muna. 'Di ba? Kaya nga, in all thy ways acknowledge Him. Lahat ng gagawin mo kung saan mo gagastahin yung pera mo, pag-iisipan mo yan. Mga kapatid, napakagandang turo yan para makatulong sa pamilya. Di po ba? Kayong mga magulang, ituro nyo yan sa mga anak nyo. Pag nag-family devotion kayo, ituro nyo yan. Pero ito, makinig kayo. Magandang pag-usapan ang financial literacy. Makakatulong yan sa pamilya. Subalit, gusto ko pong maunawaan nyo, ang financial literacy nagpapaganda ng bahay, pero hindi po yan ang pinakapundasyon. Ang pundasyon pa rin, pagmamahal sa Diyos. Bakit? Dahil marami akong nakitang mga Kristiyano, napakatalino sa financial literacy, invest dito at invest doon. Pero dahil ang puso, pag-ibig sa salapi ang pundasyon. Pag-ibig sa pera, kayamanan ang hinabol, naging idolatrous. Diyos niya ang pera. Anong nangyari? Nawala sa church. Mag-ingat kayo. Hindi ho masama ang yumaman kung Diyos ang pinanggalingan. At tama ang iyong ginawa. Subalit, ang dapat maging pundasyon pa rin natin, pag-ibig sa Diyos. Sa kabilang banda, hirap kung hirap ang pinag-uusapan. Pero kung may pag-ibig sa Panginoon, hindi imposible na pwede kang pagpalain ng Panginoong Diyos. Nauunawaan nyo? Let every one of you have the proper mindset of raising up a family. Providing for our family is good, but is it the best for our family? Mapag-aral natin yan. Nabigyan niyan ng magandang trabaho. Wala naman na sa church. Hindi naman na naglilingkod sa Panginoon. Yan ba ang dream mo para sa anak mo? Alam nyo, ang dapat dream natin para sa mga anak natin, una sa lahat, makita natin silang naglilingkod sa Diyos. Makita natin silang inialay nilang kanilang buhay sa Panginoong Diyos. Na ang kanilang mga pagpapala ay resulta at bunga ng kanilang pag-ibig sa ating Panginoong Diyos. Fathers, mothers, don't be mistaken. Love for God is the real thing, the best thing, and the foundation. Subukan niyo pong alisin ang pagmamahal sa Diyos. Kung hindi Diyos ang mamahalin mo, meron kang ibang iibigin. Either pera, either tahanan, bahay, pamilya, trabaho, kaibigan. Kung hindi ang Panginoong Diyos ang mamahalin mo, meron at meron kang ibang mamahalin. Yun ang dapat niyong ilagay. Kung hindi Diyos ang iibigin mo, meron at meron kang ibang iibigin. Tanungin mo nga yung katabi mo ngayong hapon na to. Ano ang iniibig mo? Anong minamahal mo? Come on, ask your seatmate. Kung sasabihin niya ngayon yan, mahal ko ang Diyos, tignan natin kung totoong mahal niya ang Diyos. Give me 4 minutes and I am done. Ang bilis ng oras, ano po? Ngayon, paano natin hubugin ang ating pamilya sa pundasyon ng pagmamahal sa Diyos? Okay? Makita natin sa ating binasa sa verse 5, Verse 4, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, with all thy soul, and with all thy might. Ang kinausap ng Panginoong Diyos dito ay ang mga magulang. Ang mga tatay. Naunawaan po ninyo. Okay? Ang punto ng Diyos, bago niya sinabi sa kanila, ituro nyo ito sa inyong mga anak. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng ituro ito sa iyong anak
kung hindi mismo nasa iyo ang bagay na ito. In other words, no matter what everybody say, the Bible tells us that the most effective parenting is by modeling. That's number one. By modeling it, that is the most effective parenting. In other words, show them what you want them to learn. Kung ikaw mismo, nanay, tatay, da kayo nga naganat, kung kayo mismo, hindi kayo kumbinsado na dapat ang pundasyon ay pagmamahal sa Diyos, hindi nyo maipapakita yan sa inyong mga anak. At ang inyong mga anak, wala silang makikitang modelo. Makinig po kayong maigi. Ang unang dapat i-model natin sa mga anak, pagmamahal sa Diyos. Pastor, paano ko ipakita sa aking pamilya ang pag-ibig at pagmamahal sa Diyos? Una sa lahat, I would like to give an acrostic of the word first. May nakita akong acrostic ng first, in-evaluate ko, may pinalitan ako dahil sa aking palagay bilang pastor, pag-aaral ng Biblia, ito ang dapat nararapat. Letter F, put God first in your finances. Ang unang test, pagsubok ng pagmamahal sa Diyos ay sa ating mga pera o mga finances o pagpapala. Faithful ka ba sa tithes mo? Faithful ka ba sa offering mo? Sa first fruit mo? Kung mas inuna natin ang bahay, ang sarili, ang mga laruan ng mga bata, ang mga pagkain, damit, pag mas inuna natin yan kaysa yung ating offering sa Panginoon. Ibig sabihin, meron na tayo niyan, pero wala pang laman yung ating tithes, mga kapatid. Mahal mo ba ang Diyos pag ganon? Sinasabi mo bang mahal ang Diyos? Hindi mo mahal ang Panginoon, kapatid, pag ganon. Mas mahal mo yung laruan ng anak mo. Mas mahal mo yung anak mo kesa sa Diyos na binilhan mo na siya ng laruan. Kompleto na siya ng laruan. Walang laman yung tithes niya. Walang laman yung tithes mo. Hindi mo mahal ang Diyos pag ganon, kapatid. Anong mangyayari sa pamilya na ang concept mo, kasi pastor, gusto kong mawin ang puso niya. Ay kapatid, dapat i-model mo muna sa kanyang pag-ibig ng Diyos, anak. Wag muna yung laruan ha. Ibigay muna natin ito sa Panginoon. Kasi ang Diyos, mahal tayo. Siya ang nagpo-provide. Siya ang magbibigay ng provision. Malay mo, papalitan ng Diyos ng mas maganda pang laruan kaysa sa gusto mong laruan, anak. Pero unahin natin ang Diyos. Ganyan ang dapat paghubog natin sa ating mga pamilya. Na pag yung anak mo, naabilhan mo na siya ng laruan, tuwang-tuwa, sabi mo, di ba anak, sabi ko sa'yo, mahalin natin ang Diyos, unahin natin ang Panginoon, hindi ka mabibigo. Hello? Modeling it. Put God first in your finances. Pangalawa, put God first in your interest or intentions. Put God first in your intentions. Pag sinabi nating intention, plano. Hello? Put God first in your intentions. Kaya nga nakalagay sa Proverbs 3, maliwanag ang sabi doon sa 6. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Ibig sabihin, sa lahat ng plano, unahin mo, kilalanin mo ang Diyos. Kaya dapat, yung mga anak ninyo, kung halimbawa, tutungtong na yan sa kolehiyo, samahan mo siyang makipag-usap sa pastor. Sabihin mo, pastor, inilalapit ko ang aking anak dahil gusto namin na mag-guide kami sang-ayon sa kalooban ng Diyos.
We do not want to lean on our own understanding. Karamihan ng mga kabataan ngayon, hindi na sumasangguni sa pastor. Bakit? Walang magulang na nagpakita sa kanila papaano ang tamang proseso, tamang procedure na malaman at alamin ang kalooban ng Panginoon sa buhay. Bakit? Kasi pati magulang, hindi mahal ang Diyos eh. Basta may naisip, puntahan natin to, gawin natin to. Wala na po ang Diyos eh. Wala na eh. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo, ito ang pundasyon. Magaling ka na kung magaling ka na sa diskarte ng buhay. Pero yung diskarte mo rin ang magpapalayo sa iyo sa Diyos kung wala kang pag-ibig sa Kanya sa puso mo. Detalaing mo nga dumiskarten tumutlat mangya dayuking katiapo. No awan di panagayat mo keng kuana yan tapusom. Kaanapay nga rod serbina. No successful ka ti karir, nakabakbak na nga kunam, failure ka mo ti imatang ni Apo Diyos. Sino ti paragsakam? Sino ti iplis mo? Sino paspasikatam? Dapat jay Diyos ka nang isalakan king kati ay aywam kan paragsakam. Naawatan nyo kakabsat. Kaya nga, yan ang pundasyon mga kapatid. Put God first in your intentions. Letter R, put God first in your relationship. Ang ibig pong sabihin po niyan, na sa ating mga kaibigan, hayaan nyo na makita na tayo ng ating mga anak na binibigyan natin ng gospel tracts para gagayahin nila yan. Ang mga anak ay dapat gumaya sa tama. Kasi given na ang anak, gagaya yan. Ang tanong, sino ang ginagaya? Sinong ginagaya ng anak mo? Mga kaibigan niya? Sino? Depende kung saan mo siya ine-expose. Depende sa mga experience na ipinaparanas mo sa kanya. Kung ang education niya, mundo, galing yan sa secular. Wala tayong magagawa, ganyan talaga. Ang puro experience niya, extracurricular. Ang puro exposure niya, unbeliever. Paano niya mamahalin ang Diyos? Saan siya kukuha ng ideya? Kaya nga dapat tayong mga magulang. Hello? Naunawaan po ninyo? Kayo magagalit. Magagalit na kayo kung gusto nyo. Pero mahal namin kayo sa Panginoon. Gusto naming magsaksid kayo sang-ayon sa kalooban ng Diyos. Next. Letter S. Hello? First, put God first in your schedules. Dapat pagkalinggo, huwag kayong malilate. Lalo kayong mga pumupunta dyan sa sanctuary. Dapat yung anak nyo, meron siyang memory na, alam mo, nung ako bata, basta linggo, aburido ang mga parents ko. Sabi nila, dalian natin. Huwag tayong malilate. Alam mo, nung kami mga bata, Sabado pa lang, preparado ng aming mga damit. Schedule, unahin ng Panginoon. Letter T and last, put God first in your trials. Pag may problema, di ba? Sabihin natin yan sa ating pamilya. Sabihin mo, anak, gusto kong maging open sa inyo. Kasi kayong mga parents, maging open kayo sa inyong mga anak. Gusto namin maging open sa inyo. Ang aming kinikita ng mami nyo, ganito. Ang ating mga tithes and offering, ganito. Ang ating mga expenses, ganito. Nagbabayad tayo ng bahay. Nagbabayad tayo ng sasakyan. Tapos yung mga allowances nyo, ganito. Dapat malaman ng inyong mga anak para hindi hingi ng hingi, pabili ng pabili. Akala nilang dami-dami natin pera. Explain natin yan. Pero kahit sinabi natin yon, sabihin pa rin natin, pero alam nyo, kahit ganito, napakabuti ng ating Panginoong Diyos. Kumakain pa rin tayo ng 3 beses sa isang araw. Pag si pastor ay nagpa-commitment, lahat tayo dapat ay makakapag-commit yan.
Halimbawa, ngayon, in-announce ko yung Sanchez Mira. Halimbawa, si Erwin, Sister Margie, mag-usap muna kayo. Bakit? Manut commitment ta. Kakausapin niyo yung mga anak niyo. O mga anak, kakaltasan natin ng tig $5 yung mga allowances ninyo, ha? Iko-commit natin yan para sa Sanchez Mira Cagayan. Marami tayong pangangailangan, marami tayong gastos, marami tayong pagsubok sa buhay. Pero magtiwala tayo sa Diyos at ang biyaya niya ay lubos. Our children should have that kind of exposure, mga kapatid. Hindi na lang puro unbelievers na kasama. Puro cellphone, social media at lahat. They've got to have that kind of memory in their childhood. Let us teach our children to love God. O mga kapatid, hindi na ako tatagal. Okay na yon sa aking preaching. Manalangin na tayo and I hope na kapag iwan ako sa inyo ng isang conviction na kung hindi nyo gagawin, hindi kayo patutulugin ng Diyos. Hindi ako nagkikirse sa inyo, pero ganun ko kayo kamahal na sana makita natin ang ating mga pamilya maging matibay sa pagmamahal sa Diyos.